that I couldn't think of any alternative explanation as plausible for the data as that some people reincarnate. Bago natin siguro tumbukin ang kwento ni Luke, ay marapat lamang na magkaroon muna tayo ng kaunting kaalaman kung ano nga ba ang reincarnation o muling pagkabuhay. Ang reincarnation o muling pagkabuhay ay isang sensitibong paksa na maaring maraming tao ang tataasan ka ng kilay kapag inyong napag-usapan. Isa itong paksa kung saan maaaring magsalungat kayo ng paniniwala. Sa madaling sabi, ang reincarnation ay isang konseptong pangrelihiyon kung saan ang isang namatay, kaluluwa, utak o kamalayan ay nailipat sa isang bagong silang na sanggol. Tunog pantasya ba? Diba? Tipong mga kwento na maririnig o mapapanood mo lang sa mga pelikula. Pero may ilang mga sayantipiko ang naniniwala na ito ay may katotohanan. Tulad na lang ni Dr. Ian Stevenson, isang psychiatrist, ang halos buong buhay niya dito sa mundo ay inilaan niya sa pagsasaliksik tungkol sa paksang reincarnation. Stevenson is the primary prime mover of the data because uh, he's made it a uh, a research project for 30 or 40 years of examining children and seeing whether their claims to have relived a, be reliving To have At sa kanyang pag-aaral, nakakuha siya ng sapat na datos mula sa 3,000 mga tao na di umano sinasabing muling nabuhay. Sa kanyang pag-aaral, nakapaglabas siya ng libro na kung tawagin ay Birthmarks and Birth Defects Corresponding to Wound on Deceased Persons. Dito sa libro, ibinahagi niya ang kanyang natuklasan na 35% sa mga volunteer ay mayroong birthmark o balat sa iba't ibang bahagi ng katawan at kalaunay sinabi niya sa libro na maaaring ang mga ito ay ang ikinamatay mo sa iyong nakaraang buhay. Ibig sabihin kung ang past life mo ay isang sundalo at sa present life mo ay mayroon kang balat sa bandang dibdib. Ibig sabihin maaaring ang ikinamatay mo noong past life ay nabaril o natusok ng kung anong matalim na bagay na siya mong ikinamatay. At ngayong may kaalaman na tayo tungkol sa reincarnation, ikukwento ko sa inyo ang nakamamanghang kwento ng muling pagkabuhay. Sabay-sabay natin kilalanin si Luke Ruelman. Si Luke ay nakatira sa Ohio sa United States at ang kanyang ina ay may pangalang Erica. Tulad ng iba, isa siyang batang masiyahin, mapaglaro at walang mababatid na kakaiba. Pero ang lahat ng ito ay nag-iba nang siya ay limang taong gulang na base sa kanyang ina, nagsimula ang buong kwento dahil sa madalas niyang bigkasin ang salitang PAM, P-A-M. Ginagamit niya ang PAM pangtawag sa alaga nilang aso, mga lugar na kanilang binibisita, gayon din sa kanyang mga laruan. Habang tumatagal, lumalawak palalo ang bokabularyo ni Luke at ang resulta nito ay mas lalo pa nilang nalaman ang dahilan kung bakit PAM ang laging bigkas ng bata. Minsang tinanong si Luke ng kanyang magulang kung ano nga ba o sino nga ba si Pam at bakit lagi niyang bukang bibig ang salitang ito. At ang sagot ni Luke ang babago sa pananaw ng kanyang mga magulang. Sabi ng kanyang ina, who is Pam? Ang sagot naman ni Luke, well I used to be Pam but I died. I went up to heaven and saw God. And he pushed me back down and when I woke up I was a baby and you name me Luke. Nang malaman ni Erika ito, tinawagan niya ang kanyang ina na lola ni Luke at dito ulit pumasok si Dr. Ian Stevenson. Sakto namang ang lola ni Luke ay mahilig magbasa ng mga libro tungkol sa reincarnation at isa sa mga paborito niya ay ang libro ni Dr. Ian na may pamagat na 20 Cases Suggestive of Reincarnation. Kinutuban ang kanyang lola at nagtanong bakit sa dinami -dami ng bata, bakit ang kanyang apo pa ang nakakaranas nito? Noong una alam nyo, ang inanilok na si Erika ay hindi pabor na ipaalam sa telebisyon ang nararanasang kakaiba ni Luke dahil nga syempre baka marami ang hindi maniwala. Pero ang lola na ni Luke ang nagsabi na kailangang malaman ito ng marami. Kaya heto tayo ngayon, pinag-uusapan ang kanyang istorya. Pero hindi pa dyan matatapos ang kwento niya. May mga katanungan pa rin tayo na kailangang masagot. Unang tanong dyan eh, sino nga ba si Pam? Ano nga ba ang nakamamangha sa kwento ni Luke samantalang pwede namang isang bata lang ito na mahilig magsalita ng Pam? Well, kailangan nating ipagpatuloy ang usapan ng dalawang mag -ina. Tinanong muli ni Erica si Luke at sinabing, Do you remember how you died? Tumingin ng diretsyo si Luke sa kanyang ina at sinabing, Yeah, it was fire. Kaakibat nito ang pagsenyas ni Luke gamit ang kanyang mga kamay na parang tumalun sa isang gusali. Dagdag pa niya noong nakaraan niyang buhay, madalas siyang sumakay ng tren at maglakad sa isang lugar sa Chicago. Nagtanong muli ang kanyang ina at sinabing, Are you sure? Sabi naman ni Luke, Yes. Nagpatuloy pa ang kanilang pag-uusap at tinanong ni Erika kung ano ang kulay ng kanyang balat sa nauna niyang buhay. Dahil syempre, sa Amerika ito, mayroong black, mayroong white at mayroon din namang brown. At sinabi ni Luke na siya ay itim noong nakaraang buhay. Lumipas pa ang ilang araw, ang kanyang ina na si Erica ay nakaisip ng paraan para mas papalawak pa ang kanyang nalalaman tungkol sa sinasabi ni Luke. Kinuha niya ngayon ang kanyang laptop at doon sa kanyang pagsasaliksik nakita niya ang isang hotel. Hotel sa Chicago na may pangalang Paxton. At dito ang istorya natin ay mas lalo pang lalalim. Nangyari ito noong March 1993. Isang malaking sunog ang tumupok sa sinasabing hotel hindi agad naagapan ng apoy kaya naman ang buong establishment ay mabilis na naabo. Base sa pag-iimbestiga ng pulis, 19 ang namatay kasama ang isang babae na may gulang na 30 at alam nyo kung ano ang pangalan niya, Pamela Robinson. Ang Pam na laging banggit ni Luke at ano ang ikinamatay niya, hindi apoy kay Bigan, Malika kung hindi tumalun siya sa gusali dahil sa sunog tulad ng pagsenyas ni Luke sa kanyang mga kamay na animoy tumatalon. Ano ang kanyang kulay? Well, black din. Tulad ng sabi ni Luke. Pero ito ang kakaiba. Hindi siya isang lalaki kung hindi. Isang babae. Kung ito lahat ay totoo, medyo nakakapagtaka lang. Dahil alam ko sa reincarnation ay kung ano ang iyong kasarian, ay iyon din ang iyong magiging kasarian kung ikaw man ay muling nabuhay. Gayon pa kung iniisip nyo na ito ay gawa-gawa lamang o ang pamilya ni Luke ay nagpapasikat lang o nagbibida-bida, mali ka kaibigan. Ito ang sabi ng kanyang ina. At hindi pa dyan matatapos kaibigan. Minsang inaya si Luke at ang kanyang mga magulang sa isang TV series kung saan susubukan kung may katotohanan ba ang lahat ng kanyang sinasabi. Ang pagsubok sa kanya ay ang mga reporter ay magpapakita ng random na mga litrato at dapat mapili ni Luke kung sinong tao ang pamilyar sa kanya. Inisa-isa ngayon ni Luke ang mga litrato. Inasahan ng kanyang ina na hindi tatama si Luke kasi nga wala talagang kaalaman si Luke tungkol sa naging sunog sa Chicago at hindi rin nila kilala kung sino nga ba si Pam. Pero nang ituro ni Luke ang litrato, tumpak. Tumpak na si Pam Robinson ang kanyang pinili. Kinilabutan ang lahat kaya naman ang kanyang kwento ay nakakaintriga talaga kung iisipin. Pero hindi pa tayo tapos Bigan Kasama ang buong team ng TV series, kinontak nila ang mga kaanak ni Pam at doon nalaman nila na parehong pareho sila ng taste pagdating sa musika. Isa pang nagpatotoo sa kwento ni Luke. Lumipas pa ang ilang mga taon sa pagbibinata ni Luke ay ang memorya tungkol kay Pam Robinson ay unti-unting nawala sa kanya at lumaki siyang normal na binata. Kung totoo man o hindi ang kanyang kwento ay kayo na ang humusga Base sa mga ebidensya na mayroon tayo.